Matapos ang buong araw ng saya at paglalaro sa tubig, natapos namin ang selebrasyon ni Zach sa isang simpleng kainan. Walang magarbong handaan o maluho na dekorasyon, pero alam namin na ang mahalaga ay magkasama kaming nagdiriwang. Naisip naming dalhin siya sa isang Korean grill para makakain ng masarap na hapunan. Simpleng pagkain pero puno ng pagmamahal. Isang slice ng cake ang aming hinanda para sa kanya. Maliit man pero nagbibigay ito ng kakaibang saya sa kaniyang mga mata. Sa bawat kagat ng cake, sa bawat halakhak na nadidinig namin mula sa kanya, para bang natutupad ang lahat ng aming pangarap para sa kanya. Hindi kailangang ingrande o maluho ang isang birthday celebration para magbigay ng espesyal na alaala. Habang kami magkasalo sa hapagkainan, napagtanto naming mag-asawa na ang pagiging magulang ay hindi tungkol sa pagbibigay ng lahat ng bagay sa iyong anak, kundi sa pagbibigay ng mga bagay na makabuluhan at puno ng pagmamahal. Hindi ito nakasalalay sa kung gaano karami ang pagkain o gaano kaganda ang lugar. Nasa oras at pagsasama ng buong pamilya ang tunay na kahulugan ng selebrasyon. Sa bawat sandaling iyon, habang kami ay nag-uusap, natutunan namin na ang pinakamagandang regalo sa buhay ay hindi nabibili ng pera, kundi nilikha ng mga alaala at pagmamahal. Sa aming mga kapwa magulang, nais naming iparating na minsan ang tunay na halaga ng mga bagay ay nakikita sa mga simpleng bagay na puno ng pagmamahal. Hindi kailangan maging marangya ang bawat okasyon para maramdaman ng ating mga anak na sila'y mahalaga at espesyal. Sa bawat ngiti ni Zach habang kumakain ng kanyang simpleng cake, alam namin na nagtagumpay kami bilang mga magulang. Hindi dahil sa laki ng ginastos, kundi dahil sa dami ng pagmamahal at atensyon na naibigay namin sa kanya. Para kay Zach, ang araw na ito ay isa lamang sa napakaraming alaala ng aming gustong likhain para sa kanya. Sa bawat maliit na pagkakataon, ginawa namin ang lahat ng aming makakaya para ipadama sa kanya na siya ang pinakamahalaga sa aming buhay. Sa bawat simpleng selebrasyon, binibigyan namin siya ng kasiyahan na kahit simpleng bagay lang, para sa kanya ay nagiging espesyal. Sa araw na ito, hindi lang namin ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan, kundi ang bawat sandali ng aming pagmamahalan bilang isang pamilya.